Magandang araw mga ka-YouTuber. Ako si Boyet at sa araw na ito susubukan nating maging eksperto at mapasunod ang YouTube algorithm sa ating mga video upang magkaroon tayo ng mas maraming views. So tara na at atin itong simulan. Bago tayo mga lods mag-dive dito sa mga strategies na ito, kinakailangan natin munang unawain kung paano ba gumagana ang YouTube algorithm sa ating mga video. Ito ay isang parang malaking computer program na nag-a-analyze ng mga data upang malaman kung anong video ang dapat na ipakita sa mga manonood o sa mga naghahanap o nagsisearch dito sa YouTube. Una sa lahat, kailangan nating makapag-create ng kahanga-hangang content. Siguraduhin natin na maganda ang quality ng video at meron itong malinaw at malakristal na tunog at talaga namang engaging ang nilalaman nito. Huwag kalimutan na mag-research muna ng mga relevant na topic na in demand sa ating mga audience upang tayo magkaroon ng mga ideas kung paano natin ito gagawin sa isang tunay na engaging content. Ang susunod nating gagawin ay ang makapag-create tayo ng catchy titles at thumbnails. Sapagkat ito ay makatutulong sa ating mga video upang magkaroon ng maraming click at panonood. Sa totoo lang, ang mga ito ang unang makikita ng mga manonood kapag sila ay nagbukas at nag-search dito sa YouTube. Kung kaya dapat nating gawin ito nga, kaakit-akit at makapag-udyok sa kanila na i-click at panoorin ang ating mga video. Pumili tayo ng mga vibrant colors at clear images para sa kapansin-pansing thumbnail. So dito naman guys, sa pag-create ng thumbnails, magagamit natin ang Canva. Ito ay libre na photo and video editor. So mag-sign up lang po kayo and magagamit nyo na ang Canva. Ngayon naman, isa sa pinakamahalagang bahagi upang ang YouTube algorithm ay magpabor sa atin ay ang audience engagement. Kinakailangan natin mga lods na mag-reply sa mga comment ng ating mga viewers at magbigay tayo ng halaga sa kanilang mga feedback at siguradong makatutulong ito ng malaki sa ating mga video. Hikayatin natin sila na mag-like, mag-comment at mag-subscribe upang mas mapadali nating maabot ang ating mithiin dito sa YouTube. Ang isa pa sa mga sekreto na kinakailangan nating tandaan mga lods at may isa kutuparan dito sa ating channel ay ang pagkakaroon ng regular na pag-upload. Kinakailangan tayong maging consistent sa pagbibigay ng bagong content sa ating mga viewers. Pero tandaan na mas mahalaga ang quality kaysa sa bilis ng pag-upload. So iset lamang ang schedule sa pag-upload ng video kung kailan ito magaan para sa inyo. Subalit kinakailangan natin itong gawing regular upang malaman ng ating mga viewer kung kailan tayo mayroong schedule para sa mga bagong video. Ang susunod mga lods ay ang paggamit ng keywords. Napakalaki ng maitutulong ng keywords sa ating mga video. Gamitin din natin ang mga keywords o mga salitang madalas na i-search ng mga tao dito sa YouTube para sure na lalabas ang ating mga video sa resulta ng pag-search nila dito sa YouTube. Sa mas madaling salita, ang mga keywords ang magiging daan para mapadali tayong makahanap ng mga potential viewers dito sa YouTube. Tandaan na ang primary keywords ay kinakailangan natin itong isama sa ating video title, video description at ilagay ito sa pinakaunahan ng tag option sa ating mga video. Subalit kinakailangan nating maisama ang primary keywords sa tamang paraan sa ating mga video title at video description upang ito ay maging optimize sa mga search engine, lalo na dito sa YouTube at sa Google. Well, kinakailangan ba talaga nating lagyan ng keywords at optimize sa mga search engine ang ating video? Comment below mga ka-YouTubers ng inyong ideas o katanungan. Well, ang sagot po dyan ay isang malaking yes, sapagkat ang YouTube po ay gawa ng Google at ang Google ay isa sa pinaka-nangungunang search engine at paborito ng mga tao sa buong mundo. Pangalawa rito ang YouTube. So, ang YouTube is isa ring search engine. Kung kaya't kinakailangan po natin upang magkaroon tayo ng mga organic views, gamitin po natin itong keywords sa ating mga video. Ang isa pa sa pinakamahalagang gawin natin dito sa ating mga video, mga lods, ay ang paggamit ng call to action.
Halos nasa dulo na tayo ng video na ito mga ka-YouTubers. Huwag sana nating kalimutan ang paggamit ng call to action, sapagkat isa rin ito sa pinaka-importante na dapat nating gawin sa ating mga video. Hinihikayat natin ang mga manonood na mag-like, mag-subscribe, mag-comment, at mag-click ng notification bell para lagi silang maging updated sa ating mga video. Maraming salamat sa pagtutok hanggang sa hulihan ng video na ito mga Lods. Sa mga natutunan natin sa video ito, siguradong mapapabilis natin ang pag-akyat sa ladder ng YouTube success. Huwag kalimutang i-apply ang mga strategies na ito at magpatuloy sa pag-improve ng ating mga video. At hanggang sa susunod nating pagkikita, I will see you soon guys.